Salamat Boss Tara sa pagbisita. Hindi ka busy Sir Tara. Ay po Ma'am Jocelyn. Salamat sa patamsak niyan. Maraming salamat sa pagbisita. Kamusta po kayo mga kaibigan? Mega shoutout sa Yahoo! Maraming salamat Sir Tara sa pagpasok ha. Saka kay Ma'am Jocelyn, mega shoutout sa inyong dalawa. Magdikitan muna kayo ni Ma'am Jocelyn, Sir Tara, baka hindi pa kayo magkadikit. Mega shoutout sa inyo dyan, mga kaibigan ko. Kamusta po Ma'am Jocelyn yung bahay natin? Marami na ba? Kabot ka na ba ng 100? Hindi pa. Mamaya mga ikyata punta mo yung yung Burgess Journey, nagpapangat din yun eh. I-chat ko, i-type ko para punta mamaya. To, kamusta to? Maraming salamat sa pagpasok to ha. Salamat to sa patusok to. Ay Ma'am Jocelyn, sabi ni Toto Nolimar. Kamusta to? Wala trabaho to. Hi, Nolimar yung kaya sabi ni Ma'am Jocelyn. Thank you sa pag-update sa FB Ma'am Jocelyn. Wala to buwas pa, obra ko. Huawei yan ito eh.
pa palang ano si Ma'am Jocelyn ng jacket. Ang lagyan ng jacket. Kumusta Ma'am Jocelyn, sabi ni Toto Nolimar. Ito baka may mga kaibigan ko po to na nag-iilis yan. Papupuntahan mo kay Ma'am Jocelyn to para tumami naman yung iyang ano. Banana ba? Okay lang Toto. Okay lang ko to ah. Standby ka po. Ma'am Jocelyn, yung type ni Ricky Marquez na Burgess Journey, nag-ano yan? Nagpapangat din yan eh. Mga ano yata yung ano yan? Yung LS niya, mga... Ayun, 10, 11. Mga alas 2 yata yan ng hapon dyan yung ano niya, yung LS niya sa atin. Yan, nagpapangat yan. Yan ako natin nakarami ng isda eh. Burgess Journey. Pila na edad ni mo, Ma'am Jocelyn? Sabi ni Toto Nolimar, Ma'am, pila na daw edad mo? Sir Tara, kamusta yung Sir Tara? Trabaho natin. Asan si Idol Longheart Toto? Tutulog po Toto. Ano parang 3 oras, alas 4 pa lang. Alas 4:18 pa lang. 18 pa ko, Sir Nolimar. Bata pa pala to si ano? Bata pa pala to si Ma'am Jocelyn. 18 pa lang. Busy lang ako. Okay lang, sir. Okay lang, sir. Sabi ni Sir Tara Pinoy TV. Bata pa di ay Toto. Okay, Toto. Basta may kaibigan tayo, Toto, na ano maganda may kaibigan. Marami tayong kaibigan ba? Ako 12 years old. Patawa naman si Sir Tara, 12 years old. 12 years old na wala iyab, Sir Tara. Ten years old pa man ko. Bawal ba mag YT yung mga 10 years old saka 12 years old, Toto? Ako gani, wala pa man buhok, Toto. Batang bata pa. Newborn baby pa lang ako, Toto.
Naka 11 minutes pa lang ba? Isang oras lang mo toto. Sinusunod sa toto. Ikaw man toto. Mag-ilis. Sa tayo maya, Ma'am Jocelyn. Joke. Chat lang naman eh. Wala nang problema toto. Mag-chat lang naman kami ni Ma'am Jocelyn. Wala nang problema yan. Tawa si Ma'am Jocelyn eh. Chat lang naman eh. Walang problema basta chat. Pasukan mo Ma'am Jocelyn yung mga yung mga nag-ALS. Huwag ka muna tumutok diyan sa mga huwag ka muna tumutok diyan sa mga friends mo na nag-ALS. Isipin mo rin muna yung sarili mo. Pasukin mo yung saka ka na magtutok sa mga nagagrupo mo kung mataas na yung yung banana mo. Halimbawa sa amin, huwag ka munang tumutok masyado mag-LS. Pangisda ka muna sa ibang nag-LS. Open kasi sa toto sa FB ko Ganun style ko dati. Kasi pag tumutok ko dyan sa mga nag-LS na mga friend mo na, ay kaibigan mo na lahat ng pumapasok doon eh. Hindi akyat yung banana mo kasi mga kaibigan mo na lahat ng pumasok doon eh. Lipat ka naman sa ibang nag-iilis yung hindi mo kilala. Sa mga bagong nag-iilis. Para yung mga papasok doon, siyempre mga bago din. Kaya doon ka makakarami ng ng banana. Saka ka na tumutok sa amin pag marami ka na rin ng banana. Ganun style ko dati. Maliit pa yung banana niya toto. Wala pa yata 100 to. Kaya sinasabihan sa totoo, wag mo na sang sa atin ba. Pumukos sa grupo. Dapat fokusan niya muna yung banana niya. Pangisda muna sa pangisda sa ibang nag-ALS, yung hindi niya kilala, di ba? Totoo. Oh, totoo. Maraming salamat totoo sa support mo totoo pag-share mo sa kita ko eh. Senior mo sa grupo. Kapit tayo toto. Ito si Ma'am Jocelyn, papuntahin ko muna sa may nag-LS para masahan ko. Masahan ko. Ito. Kaya nga binigyan ko rin siya ng dyan, ng pupuntahan niya ng grupo mamaya eh. Yung Bird's Journey, toto. Nagpaangat yun eh. Napunta mo na ba yun to? Mga 2 PM yata yung yan. Yung 2 PM yata yung yan, yung LS niyan. Ma'am Jocelyn, naaka pa, sabi ni Toto Nolimara. Bibigyan ka ng LS kung para ma-graduate, para dumami mo na mo ba? Andito pa. Naapa sa Toto. Taga Cebu ka, Ma'am Jocelyn, no? Ako sa padong kay daghan tao adto para madikitan sa adto. Proud Bisaya host tamsak Ma'am Bola na. Iga shoutout sa iyo dyan. Maraming salamat sa patamsak ha. Ma'am Jocelyn, ano mo kay Toto Nolimar na puntahan mo yung sinasabi niyang nag-LS para dadami yung banana mo. Huwag ka muna mag-focus sa amin kasi nung magdikad-dikit tayo, saka muna kami balikan pag marami ka ng banana. Host Bijin ako po kay Muslip Pakotiwas. Okay ma'am,
Maraming salamat sa pagpasok ha, at saka maraming salamat sa pabidyo mo dyan. Maraming salamat. Sino pa yung pupuntahan ko? To, sino daw yung pupuntahan niya to? Para mapuntahan niya mamaya to. Ay, kakaawa pa naman to eh. Maliit pa yung bahay nito. Naka-PG lang natil mahuman ka. Ma'am, maraming salamat mama. Isang oras lang ako ma'am. Bahala na. Tama na ako. Maraming salamat sa pagpasok. 3 AM pa dre. Ma'am, 4:25 AM na din ma'am. Ma'am, bahala na. Hello ma'am Jocelyn. Sabi ni ma'am, bahala na in Switzerland. Medyo lang ako laptop to. Sige to. Walang problema to. Naka 17 minutes na ako. Konting oras na lang. Ibigay mo na to yung pangalan to kay Ma'am Jocelyn to para mamaya to mapuntahan na niya pa. Hello po at proud Bisaya, sabi ni Ma'am Jocelyn. Ma'am Jocelyn, si ano yan? Si Bohol na in Switzerland yan, si Proud Bisaya. Punta tayo kay Ma'am Elis Light. Sabay kayo ni Toto Nolimar mamaya punta para hindi ka maulaw ba? Ma'am Jocelyn. May FB naman siya Toto Anuhin mo Toto i-chat mo si Ma'am Jocelyn para sabay kayo pupunta doon Toto ba? Karon man siya nag-ilis Toto. Oo. Ano oras ba yung Toto? Ilis niya Toto para makabisita din ako doon. Mangisda din ako. Ilis live. Kinsa man hapit na mamunay ninyo. Wala pa ma'am. Baka mauna siguro sa amin kundi si Toto Nolimar, si Ma'am Marielas Vlog. So, good na siya ilista. Sige to. Isama mo na si Ma'am. Layo pa kaayo. Proud Bisaya Therapy TV. Isama mo na to si Ma'am Jocelyn to. Para dumami naman banana niya. Sayang naman na pag-focus lang sa atin. Konti lang yung niya. Hi Bibi, bola na. Sabi ni Toto Nolimar. Sana all Bibi. Ma'am Jocelyn, punta mo na yung sinabi ni Toto, sino ba yun? Si Elis Live. Elis Live, yan, punta mo yan, kay nagsimula na yata. Bibi, bahog-bahog. Bahog-bahog. Bibi. Dak-dak yun dak-dak. Bibi, dak-dak. Anto na ko to sa ilis ni Ma'am Elis Live kay ako kuyugan mo to. Sige to. Kuyugan mo si Ma'am Silin para dumami naman yung niya, yung banana niya kasi sayang naman na mag-focus sa atin. Tapos wala pa siya kung tayo lang angat nun, siya hindi, di ba to? Kamusta na, baby? Medyo na ako laptop na yung to. Sige to, maraming salamat to sa video dyan. Kuyugan mo si Ma'am Jocelyn para hindi sa maulaw ba? Maraming salamat Ma'am Bohola na host tamsak again. Maraming salamat sa patamsak again. Pagtulog lang dyan Mama. Isang oras lang ako, 20 minutes pa lang ako 40 minutes pa. Muna tayo kape.
Ito na lang video yo. Tapos, doka pa jud ko, sorry. Okay, ma'am. Walang problema, ma'am. Walang problema. Maraming salamat sa pagpasok ka. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Tulog ka dyan, ma'am. Pahinga ka yan. No problem. Okay, bye-bye, ma'am. Tulog ng maayos, ah.
Kalau tinapay ito. Ito, kalau tinapay ah. Gutom. Dito lang ito. Nakaon tinapay ito. Mga tinapay ba? Nakako dito to ah. Nakako dito si Dalong. Nagkaon ko tinapay. Na mainit, nakatutok. Kaon ko tinapay ito. Na mainit. No, nakarami si Ma'am Jocelyn doon to. Banana. Sige to. Magtrabaho ko lang yun to ah. Walang problema to.
Tapos ko na magsaing toto. Kasi masunog yung mga kanin sa rice cooker toto ah. Damo na mo double years to. Ano to? Ano ka? Damo ka na isda to? Si Ma'am Jocelyn, binayaan mo nito? Dako ng double H mo to ah. Ako na isa kalibo. Kapin. 1 to 85. Sabihan nito to pero na ako sa lain na LS para ko siya pesan. Ano to ayos to kay kaluoy man. Gamay play banana. Tayo ay kapag mag-focus sa atin, wala sa makuha na ano sa atin na banana kasi puro na tayo dikit sa iya. Saka na sa mag-focus sa atin pag may ano na siya. Pag daghan na iya nga banana ba para matulungan man naton sa iya nga WH. Lagi to para mag-grade 1 na siya. Nga to eh. Tama man ako to, di ba to? Naranasan ko yan to eh. Dati, nag-focus lang ko sa isang LS eh. Yan lang lagi siya supportahan ko. Naalala ko, na-realize ko na kung mag-focus ako dito, hindi angat yung banana ko kung mag-focus na ako sa isang LS. Ginawa ko, nagpalipat-lipat ako ng LS to. Para dumami yung banana ko to. Hanggang napunta ko sa kay Ma'am Jen, doon ako last na graduate. Tapos ikaw pa na.
Naghatag sa akong dako banana. Dati kay Ma'am Mimi Palvera ako nagtambay eh. Bago kay Ma'am Jean. Tapos yung Burgess Journey, yaman ako nagdaghan man ako banana dyan. Sabi mo kay Ma'am Jocelyn, saka na sa bumalik sa atin pag daghan na siyang ano to, banana para makabulig sa ihang WH. Salamat to sa ano to, sa pagtambay mo dyan sa ano to sa Lesotho. Mga ano pa, 18 minutes pa to para mag isang oras ko. Para may i-update lang ko sa akon na ano ba, sa upload ko. Para may update lang ko para hindi man magbumaba yung ano ko. Mag-green ba? Magpula. One hour lang ko to. Ano ko mag-ilis ng dugay na takaan ko ba. 1 hour lang ko. Hindi na ako mag 2 hours to ah. Ikaw sunod sa akon to, gusto mo. Jake Merdigia, Tamsak Dancer. Oh, maraming salamat sa pagpasok mo, Jake Merdigia. Maraming salamat. May jacket ka na. Ginaline Manatad. Hala, sorry sir, I made no problem, ma'am. Ginaline Manatad. Maraming salamat sa pagpasok, ma'am Ginaline ha. Tsaka kay Jake Merdigia. Maraming salamat po. Maraming salamat sa pagpasok. Nagilis ka ba, ma'am Jen? Jake Merdigia. Hello Jake, sabi ni Ma'am Jeneline Manatad. Samsahan kita sir. Gwapo, saan ang mga boss mo? Tulog pa sila ma'am? Tutulog pa? Naanapod ko sa lain toto na LS kay nahuman sa una LS na napod sa lain din ihagapon na bahay ako gidalahi. Salamat toto sa pagtulong siya toto ha. Hello Ate Jane, sabi ni Jake Merdigia. Maraming salamat sa pagpasok. Boss Jake Merdigia. Maraming salamat. Okay. Maraming salamat Sir Jake sa pagdikit mo sa akin ha. Mabalikan kita mamaya pagkatapos ko mag-ilis ha. Wait lang po, itamsak ko ang main account ko at dalawang alagad ko. Maraming salamat Sir Jake Merdigia. Hello Toto, sabi ni Ma'am Jeneline. Hi Miss Jane. Andito kayo na si Ma'am Jocelyn. Ma'am Jeneline, kaso lang pinalipat ko muna sa ibang ilis para dumami yung ano niya ba? Banana niya. Okay Ma'am Jeneline, no problem Ma'am Jeneline. Labas-labas man ako sir. Hi Nini.
Toto, Nini. Pag Nini, Toto, di ba bata pa yon? Tamsak din min account ko ito. Maraming salamat, sir. Anak ko, babae ka ba, sir, o lalaki? Hindi ko pa na ano. Sige. Maraming salamat sa patamsak mo, ah. Jake Mardikia. May dalawa pa po. Oh. Maraming salamat sa support mo. Jake Mardikia. Sige, mamaya. Dedikitan din kita mamaya. Dikit ko rin sa'yo yung mga ano ko. Mga alagad. Jonil Manatad. Tamsak dikit. Maraming salamat, Sir Jonil Manatad sa patamsak. Yung mga jacket na po kaya dyan, ah. Kim Merdegia, tamsak dikit. Maraming salamat, Jake Merdegia, sa pagpasok mo ng mga alagad mo. Maraming salamat. Maraming salamat sa support mo sa akin. Mamaya papalikan kita mamaya. Maraming salamat sa pagpasok, Ma'am Jodeline Manatad. Guwapa. Tamsak na dis. Naanapod ko sa lain toto kay dili man ko pansinon sa iya ilis. Imiga shout out mo sa toto yung ano, yung host. Wag mong tigilan hanggang di ka napapansin. Marina Huway ba, tamsak dan. Maraming salamat, ma'am, sa pagpasok, ma'am. Wala trabaho, ma'am Marina. Tamsak dikit ulit to sa pang-apat. Maraming salamat, Jake Merdigia, sa pang-apat na tamsak. Ayan na, nagdana sa akong giapila na ilis toto. Maraming salamat sa pagpasok nyo dito sa LS. Maraming salamat. 10 minutes. Mag-e-end na rin. Nag-e-end ako kasi naka-isang oras na rin po. Hi, Ate at Marina. Huwag sabi ni Toto Nolimar Yokarisa. Daghan na nagdaan toto. Kanino yan toto? Kay Ma'am Jocelyn yan toto. Wag mo na mag-edit. Ma'am, tama na ako, ma'am. Isang oras lang ako. Tama na sa akin yan. May pang ano lang ako. Tamsak muna ako. Jinher. 2 hours ko to. 1 hour lang ko to. Tama na ako. Na ako. Isang oras lang, tama na. Boss, magpaalam muna ako kasi may klase po ako at 1 PM may work po para makaipon pag-tuition kaya mag-class. Sige. Jake Merdigia, salamat. Maraming salamat sa pagpasok mo, ha. Mamaya, babalikan kita, ha. Babalikan kita mamaya. Maraming salamat sa pagpasok mo at patamsak mo sa ano ko. Sa LS ko, ha.
75 na iya, Toto. No problem. Oh, sige, sige. Maraming salamat. Ingat dyan. God bless. Bye muna sa inyo, sabi ni Jake Merdegia. Ano lang to, 1 hour lang ako talaga to. Hindi ko, sanay mag-ilis ng matagal. God bless sa lahat, sabi ni Jake Merdegia. Ingat ka po dyan, Jake. Jen M. Tamsak Dan. Maraming salamat ma'am sa patamsak-tamsak mo dyan, mama. Tabi unat taan ito to. Tabita. Anong ibig sabihin to? Tabita una to. Hindi ko manong Bisaya mo. Usap muna tayo. Usap muna Toto. Ano ako to? 6 minutes na ako to. Ano ba yung pinunta mong ilis to? Para papasok ako mamaya. Mangisda din ako. Bumaba yung subscriber ko to eh. Naghuman pa ako ni Miss Jen. Oo. Siyang Kina. For coming mga bananas ko sa iyo. Jen her. Huwag ka muna. Mag-end na ako, ma'am. Ma'am Jen 5 minutes na lang. May pupuntahan pa kami kami sa tindahan, mag-jogging. Kina 4. Maraming salamat sa pagbisita nyo sa LS ko. Mga 4 minutes na lang ako to. Tama yung 1 hour to. Okay na yan.
Maraming salamat sa pagpasok sa bahay ko. Toto Nelly Mario Crisa, Ma'am Jen, Ma'am Marina Evia, Jake Merdikia, Ma'am Bola na Switzerland, siya ba? Jocelyn, Ibanez, Kim Merdikia. Maraming salamat sa inyo. Three minutes to go. Tara Pinoy TV. Maraming salamat sa pagpasok. Sama na ako, Toto. Isang oras lang, Toto. 2 minutes to go na lang, Toto. Maraming sa Toto. 78 na hiya. Paisdaan mo ba, Toto, para dumami ba? Kawawa naman si Ma'am Jocelyn Ibanez. Salamat sa 31 na tamsak. Maraming salamat. Toto, maraming salamat, Toto, Mag-end ako, Toto, 1 minute lang, Ma'am Jean, Ma'am Marina, maraming salamat. Toto Nelly Mario Crisa. Tara Pinoy TV. Ma'am Bola na Switzerland. Jake Merdegia, Ma'am Jocelyn. Maraming salamat. Tako'y mag-end na. God bless po sa inyong lahat. Ingat-ingat po kayo lagi dyan. Sa inyong work o sa pagtambay sa inyong bahay, ingat po kayo. Stay safe. Stay home. Sa walang trabaho. God bless po sa ating lahat. Maraming salamat sa inyo, Tapos na ako, bale? Tapos na ako. Maraming salamat. Bye-bye. Ingat po kayo lahat dyan. God bless.